back to my channel, Lavender Fem. Ngayon mga ka-Fem-Fem, hindi tayo magluluto. May share lang po ako sa inyong products na ginagamit ko for skin. Pero disclaimer lang po mga ka-Fem-Fem, lahat ng sasabihin ko ay based lang po sa na-experience ko or observation ko doon sa products na yun. At saka hindi ibig sabihin na effective sa akin ay magiging effective din sa inyo. Kanya-kanya po tayong hiyangan pagdating sa mga product. So yung ginagamit kong sabon mga ka-Fem-Fem, Dove. Matagal na akong gumagamit nito. Gusto ko to kasi mild lang at saka nakaka-smooth siya ng skin. At mabango din. So, ito yan. Ito na yung ginagamit kong sabon pangligo at saka pangilamos. So, yung binibili ko na Dove ay yung kulay pink. Ayan. Pero sa umaga kasi mga ka-Fem-Fem, nag-iilamos lang ako. Tamad kasi ako maglagay ng kung ano-ano talaga. So, gamit yung Dove. Pero paggabi, tatlo lang yung ginagamit ko. Ayan. So, after kong maghilamos, gamit yung Dove. Ito yung sinusunod ko. Yung Mary Kay Botanical Effects. Ayan. Ito, gusto ko rin to kasi mild lang. At saka, yun, nakaka-smooth ng skin din, at saka nakaka-relax at mabango. Hindi nakaka-irita talaga yung amoy nito. So yung cleansing gel for all skin types, actually mga ka-Fem-Fem, karamihan sa mga gamit ko ay Mary Kay products sa makeup. Yun nga, kanya-kanyang hiyangan din po kasi talaga tayo mga ka-Fem-Fem. Gusto ko yung Mary Kay kasi okay yung products nila. Ayan, for all skin types. Ayan, suitable for sensitive skin, dermatologist tested, clinically tested for skin irritancy and allergy. Ayan, nare-relax ako dito. Ang bango kasi. At saka malamig sa mukha. Ayan, malamig to sa mukha. Nakaka-lighten din ng skin. So, yung next ay ito, nakadalawa pa lang ako mga ka-Fem-Fem. Pero gusto ko to mga ka-Fem-Fem. Gusto kaya bumili pa ako ng isa. Ayan o, ito, ubos na. Ito, ayan. Wala pang bawas. Kaya bumili ulit ako. Kasi nagustuhan ko to mga ka-Fem-Fem. Kasi ang ganda siya sa skin, nakaka-lighten, nakaka-smooth, at saka yun, pagising ko, parang fresh lang. Fresh yung mukha ko. Basta mga Fem-Fem gusto ko to. Kaya bumili ulit ako. Kaya hindi na ako nagtutoner. Yun nga. Ito na lang ginagamit ko. Kasi yung toner na binili ko, minsan kasi wala siya sa Watson. Ang bilis niyang maubos din. Pero ito kasi, yun, hiyang sa akin. Maganda talaga. Yun, nabili ko to sa Watson. 660. Medyo pricing nga lang. May nakita naman ako dun sa Watson na ganito rin, soothing gel na 220. Tinanong ko nga si ate, bakit kaya mahal itong Deoproce na soothing gel? Pero yung iba, 250 lang or 300 plus. Sabi niya kasi, pure organic daw to. Sabi niya, pure. Ayan, pure aloe. Basta organic daw to, pure. Ayan. Deoproce Pure Aloe Soothing Gel. Ayan, 95%. Ayan guys, so. Ayan. Efficacy of aloe, hydration, quick soothing, and multi-care. Ayan. Sabi niya, hypoallergenic din daw to. So, 300 ml. Ayan. Maganda talaga. At saka mabilis siyang mag-dry, pero smooth na. At yun nga, pagising ko sa umaga, parang fresh yung mukha ko. So yun nga mga ka-Fem-Fem, pero hindi naman ibig sabihin na hiyang effective sa akin or hiyang magiging effective din sa inyo. Kanya-kanya po talaga tayong hiyang pagdating sa products. Yun nga, gusto ko talaga to. Ang ganda niya sa skin. Parang nakaka-glow. Ano pa bang sabi? 95% is moist as real pure aloe vera gel. Ito
makes your skin soft and supple with instant moisturizing effect as it contains 95% certified aloe vera by California CCOF. Ayan, it is also gentle enough to soothe and regenerate damaged skin cells without sticky feeling. So, yun din, hindi siya malagkit. Para sa akin, hindi siya malagkit. Basta, maganda talaga to. Kaya nga, bumili ulit ako. Ayan. So, yun lang mga ka-fem-fem. Kaya hindi na ako, naglalagay ng cream, ng nagto-toner. Ito na lang. After kong maghilamos, ito lang yung ginagamit ko. Ayan, sabi rin ni ate, pwede rin daw to sa hair. Ayan. Nilagay to sa mukha. Pwede naman to kahit saan daw, sa skin. Pero, ginagamit ko lang to sa sa mukha at saka dito. So, yun lang mga ka-fem-fem. Thank you po sa inyong lahat. Sa lahat ng nanood ng video ko at sa mga nag-subscribe. Ayan. Bye-bye po. Thank you.